Lungon. Tagal na rin yung pinalinisan ko eh. Maintenance at punas mo na siguro. Hindi na masyado.
Filter back. Manod. Ganyan ang mag-engine wash. Ang engine wash. Nabalutan yung filter back para hindi mabasa. Yung mga cable wire. Pag nabasa yung mga connection ng cable wire, ano, pag-zero. Kapay ang ilalim ng mga adil. Anong wax yung gamit mo? Anong wax yan? Anong solution yan? Tama? Anong solution yan? Yung armor mo? Hindi, anong pangalan yan? Ay, anong brand? Online na ako yung kinuha ng picture eh. Ito na solution mo dito eh. May mga brand yan eh. Engine wash.